the denim. I ain't the cure, I'm the venom. If you wanna find me, find the taillights. Something's coming in, you're gonna wanna take a red eye. It's time to go. It's time to go. Get ready. Get ready. Get ready. Don't blink, don't blink. Get ready. Get ready. Get ready. Don't blink, don't blink. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayon po, simula na ng simbang gabi. Kaya pwede na nating paglabayan ng Pasko na mukhang nalipasan ng buhay. At wala pa hanggang ngayong mga Christmas carols ang nararamdaman. Kaya si Jose Marichan ay lungkot na lungkot, mga kabansa. Ito ang inyong lingkod, Aldo Paglinawan, na muling bumabalik sa inyo. Dapat sana ako'y bakasyon na, pero sa lahat ng mga nangyayari dito sa South China Sea at mga kabulastugan, kasinungalingan, na mga kumakalat ay hindi ako pwedeng matulog sa pansitan. Ika nga. Kaya reporting for duty, mga kabansa, itong ating ika-27th episode, mga kabansa, 127, ang title po, Baptism of Fire. Brawner can lie, but videos don't. Brawner can lie, but videos don't. Yan po naman dahil dito po kasi December 10 ay nagkaroon ng kaunting incident dito sa malapit sa Ayungin Shoal. At binato ni Brawner ang blame sa China for an alleged collision incident at mahahang po ang mga salitang binitawan niya. Kaya hindi natin siya pwedeng palampasin. No? Sabi niya, they're really a liar. They are inverting the situation. Imagine, in fact, they said that we're the ones who collided with them, referring to the Chinese Coast Guard. Pero hindi ko maintindihan dito ay ang kanyang logic. Anong sabihin niya na which is really impossible because our ship is just too small compared to their larger ships. Hindi ko ba i-connecta yung collision? Ano kinakailangan ba? Malaki kang barko para bumangga ka? O maliit kang barko para mabangga ka? O whatever? Hindi ako makasunod doon. Pero according to Manila Times, Brawner, who was on board the civilian boat Unaiza May 1, witnessed how Chinese vessels, quote-unquote, harassed their boat, making dangerous maneuvers, including an attempt to bump them from behind, making the Chinese version of the story absurd, sabi po ng ating Armed Forces of the Philippines Chief of Staff. Pero alam po ninyo, dahil itong si Brawner ay Philippine Army at hindi naman siya galing sa Navy, ay bibigyan ko siya ng konting allowance because I am sure that he is unschooled on international regulations for preventing collisions at sea. At yan ang tinatawag natin call wrecks. Pero bago pumunta sa detalya, mga kabansa, panuorin muna natin, 2 beses natin panuorin ito. Ngayon at mamaya after my explanation. So let's play the video.
在这儿有一个。Oh, ayan mga kabansa, no? Dalawang anggulo para makita natin kung ano talaga. Ngayon, examine natin yan on the basis of the international regulations for preventing collisions at sea. Ito po ang norm, all regs kung tawagin. Now, ano ang sinasabi ng call regs about the position of the two vessels? So, we separate fact from fiction. Opo. Ayan. Kung itong puting barko na nasa ating chart, mga kabansa, ang Chinese Coast Guard, nasaan na ang posisyon ng Philippine resupply boat? At sa nakita nyo naman kanina, siya ay nasa bandang kaliwa or tinatawag yan sa maritime na port side. Port side. You have, kaya yung Chinese Coast Guard, dahil siya ang nandito sa kanan at nasa kaliwa yung resupply boat, ito pong Chinese Coast Guard has the priority of movement over vessels approaching from the Red Arc na nagagaling po dyan sa kaliwang pula. No? May priority of movement siya. Pero, ang direksyon sa kanya ay maintain your course and speed with caution. Speed with caution. Alright. Na ngayon, dahil nasa kaliwa, no, mga kabansa, yung resupply boat natin, eto, siya ay nasa starboard. No? Siya ay nasa starboard. Ano ang direksyon kung ikaw ay nasa starboard? You give way to vessels approaching from this arc. Oh. You give way to vessels. In other words, kung yung vessel na nasa kanan mo at ikaw ay nasa kaliwa, kailangan pagbigyan mo yung nasa kanan mo. Ayan po mga kabansa. So, what we see from the video is that the Philippine resupply boat was at the port side, perpendicularly approaching a Chinese Coast Guard, and coming from the port side, right or left, it must stand on, as it has no priority of movement. Kung sino po ang nasa kanan, has right of way. Kaya nga, right of way. Ayan. Pero, narinig mo ba ako? Hindi ko sinabing left of way. At sinabi ko, right of way. Okay. Punta tayo sa susunod. Ang rule number 7 po, risk of collision, kung ikaw ay nasa kaliwa, at ang orientation mo ay dapat ilagay mo para walang risk of collision, kung ikaw ay kakaliwa at puposisyon sa kaliwa ng isang vessel na nasa kanan mo, huwag kang diagonal. Dahil nakikita niyo naman, magkakaroon ng gridlock at some point dito sa kaliwa, kung diagonal ang approach mo. So, ano dapat? One safe maneuver option, kung ikaw ay kakaliwa, was to correct your orientation from a diagonal to a parallel. Tapat. Tapat to gano'n. Hindi pa gano'n. Hindi pa gano'n. Kundi tapat na gano'n. Kung ganyan, magkakabanggaan ba? Hindi po, obvious. Pero kung pa gano'n, mga kabansa, magkakabanggaan. No? So, i-play natin ngayon yung video dyan para makita nyo sa paggalaw ng mga elementong nandyan sa ating chart.
play the video, please. Rule 7 of the Collision Avoidance Regulations applies to every ship at all times when underway. All vessels shall determine if a risk of collision exists with every vessel they spot, whether by sight, radar, or by other electronic equipment. To determine risk of collision, you should take a series of compass bearings at regular intervals from the approaching object. If the bearing remains the same and the object is getting closer, a risk of collision is deemed to exist. As with any situation at sea, assumptions should never be made based on poor quality information. If collision is deemed to exist, it is good practice to turn early and look all round, ensuring no other vessels in the area are affected by your decision. If you are in doubt, call the captain. Yun po ang Rule 7, Risk of Collision. At ito ay sumusunod dito is of course Rule 8. Ano po? Action to avoid collision. Sinabi natin kanina na kung siya ay kakaliwa, hindi pwedeng perpendicular, hindi pwedeng diagonal, sasalbo, kundi kailangan parallel. Parallel. Para magkahiwalay. Parehong direksyon, pero magkatapat. Dito naman sa Rule 8, meron pong sinasabi na alteration of course alone, ang pagpapalit ng direksyon may be the most effective action to avoid a close quarter situation, provided it is made in good time, insubstantial, and does not result in another close quarter situation. So ano ang isang opsyon? Kung ayaw mong kumaliwa, magminor ka, palampasin mo yung nasa starboard mo na ship, no? Nasa kanan mo na ship. Paraanin mo siya at sa likod ka mag-cross. Ayun. Ayun pala. Napakadali naman, di ba? At saka, it follows common sense. Kasi kung sa harap ka, magko-cross, there is a danger of collision. Alright. Pero, meron pang isa dyan, Rule 15. In the act of crossing. Pagka dalawang power-driven vessels ang magko-cross so as to avoid risk of collision, yung pong vessel na nasa kaliwa, which has the other on the starboard nasa kanan, shall keep out of the way, yung nasa kaliwa po, shall keep out of the way, and if the circumstances of the case admit, avoid crossing ahead of the other vessel. Yan po ang hindi na natin nakita sa video, mga kapatid. Dahil ang ginawa noong resupply, kumaliwa siya, hindi niya pinaltan yung diagonal position ng kanyang orientation. Nag-overtake pa siya. Mabuti na lamang, inalis ng Chinese Coast Guard yung water cannon para makita niya yung diretso sa harapan, walang obstruction. At nagminor o tumigil ang Coast Guard. Kaya siya una ng mas mabilis. Pero hindi pa rin naiwasan na yung kanyang puwitan o yung kanyang astern o rear portion ay nag-graze doon sa Chinese Coast Guard because he attempted to cross ahead of the CCG ship. No? At nakita nyo naman, pansinin ninyo, na mahirap din mag-maneuver because dapat nagngangalit ang karagatan. Mamaya, pag ni-replay natin, tingnan nyo yung kapaligiran ng dalawang barko. Medyo nagngangalit.
At reinforce ang Rule 15 and Rule 13 na nagsasabi na any vessel overtaking any other shall keep out of the way of the vessel being overtaken. Pero, paano si Brawner malalagay sa isang posisyon para maging competent witness siya kung ano talaga ang nangyari? Ha? Oh, ang sabi lang niya, binangga kami. Hindi niya nakikita. Dito natin nakikita sa video, ay sila ang buburlis doon sa Chinese Coast Guard. Okay, i-replay ulit natin yung video na nauna para for the last time ay makita na ating mga nanonood ang totoong nangyari na saliwa sa version ni Brawner. Ang tanong ko, maaari hindi magsabi ng totoo si Brawner, pero sa video, mga kabansa, kayo ang humaton at kayo rin ang tumingin kung ano talaga ang nangyari. Ito po uli yung video na nauna. Papakita natin. Okay, paliwanag na maliwanag po yan. No? Pero nakalulungkot dito ay nagbigay ng isang remark na para sa akin ay ridiculous. Itong Pangulo. Pero ito po ay hindi naman siya mismo nagsabi. Ito ay pinadala lamang ng Presidential Communications Office na nakasulat. At sinasabi dito na yung nangyari only further steel our determination to defend our nation's sovereignty rights, and jurisdiction in the West Philippine Sea. Ano ang ibig sabihin niyan sa wikang pambansa? Na napanday ang kanilang determinasyon. Nasingit pa rito si Fernando Po Jr. To defend and protect our nation's sovereignty, sovereign rights, and jurisdiction in the West Philippine Sea. Pero Pangulong Marcos Jr., pwede po ba kayo mag-produce ng isang titulo? Award? O di kaya ruling, miski opinion, sa korte o ng arbitral tribunal. To show how a human soul falls under our sovereignty. Dahil, mga kabansa, yung mismong arbitral award na nagsabi na it is a low tide elevation, LTE, and is not capable to be a subject of any sovereignty claim. Mga kabansa. Paano ito ngayon? Magiging nasa ilalim ng ating jurisdiction. Yun ding arbitral award na yun sa paragraph 1161 ang nagsabi that sovereign rights cannot operate, is not applicable in quintessentially militarized areas. Alam ko, iniisip niya sinukat nyo lang ang distansya mula sa Palawan papuntang Ayungin Shoal. At malaman nyo, 150 nautical miles. Meron pa nga 85 nautical miles para sa
dulo ng pagiging exclusive economic zone. Oh. Pero ang hindi sinasabi ng mga abogado ninyo, lalo na yung isang former senior associate justice, na alam mo kung sino marunong. Pero anong sinasabi? Na hindi pa na nag-a-apply sa militarized area. Bakit? Common sense eh. Paano kayo makakapangisda? Paano kayo magbubungkan ng langis and other resources underwater dyan kung may kaguluhan? Hindi yun ba? So, hindi ka pwede sumandal sa arbitral award uli. Dahil ang tribunal sa paragraph 1162, kasunod, said, accordingly, it lacks jurisdiction. Wala silang jurisdiction ang tribunal to consider yung sinumiti natin mga reklamo ukol sa Ayungin Shoal number 14, A to C. Baka meron namang malakas ang loob dyan na magbulong sa ating Pangulo na, Sir, huwag nyo nang sabihin na panday. Dahil wala pala tayong poder doon. Nakakahiya tayo. Salita tayo ng salita. Gamit tayo ng gamit ng mga motherhood statements. Wala naman palang mga ibig sabihin yan. Walang suporta ang mga yan. Ang tanong, mga kabansa, ang tanong, sino ba nag-militarize ng Ayungin Shoal? Hindi ba itong Pilipinas, nung may bahura, ni Per Erap Estrada dyan, ayan yung kalawang barko na yan ng Philippine Navy, the BRP Sierra Madre. O ano sabi na arbitral ruling sa 1161? The tribunal finds the essential facts at Second Thomas Shoal, yung Ayungin Shoal, o Rinay Reef, concern the deployment of a detachment of the Philippines Armed Forces that is engaged in a standoff with a combination of ships from China's Navy, Coast Guard, and other government agencies. So, bakit natin ibinibinta ang ating mga kapalpakan, kakulangan at kalukuhan ukol dyan sa paglalayag sa Ayungin Shoal? Bakit yan ay napaka-sensitive na area? Explain ko sa inyo. Dahil dito sa sinasabi nitong Amerikano na ito, any self-amusement, sabi ng China, kayo mga Pilipino, sige, pag self-amusement kayo dyan sa Ayungin, kung ano man gusto ninyo. Pero dapat maiduka dito si Raymond Powell na nagsisilbing chief provocateur at parang siya na pinagbabasihan ng ating foreign policy at hindi ang Pangulong Marcos, at hindi na rin si Secretary Enrique Manalo ang in charge ng foreign affairs, kung hindi yung uhugin na mukhang Kenkoy. Diyan akomodor si J. Tariela ng Philippine Coast Guard. Paano silang nagba-Batman and Robin dito? So, ano? Ito si Batman, sabi, yung strategy ko to render black and white. Kasi ang strategy nila, maritime transparency. So, to be transparent, it must be black and white. Di po ba? Anong gagawin nilang black and white? Yung gray area ng gray zone, China's gray zone tactics, na sinasabi niya, na clarified by the tribunal itself. Siya ang nag-i-introduce ng gray area. Dahil maliwanag naman yung dinetermine natin kanina, in-establish natin kanina, na hindi pwede sovereignty, hindi pwede sovereign rights, at hindi pwede merong magkabang na jurisdiction dyan on the basis of UNCLOS and the arbitral award. Kung meron man, dapat meron siyang sariling titulo, meron siyang sariling rason, at meron siyang sariling
paninindigan at panuntunan kung paano yan ay kiniklaim niya. Which China is saying, we're claiming it on the basis of our historic rights. Pero hindi tayo pupunta dyan. Sa attitude nito si Powell, mga kabansa, ina-assume pa niya na ang US, Japan, and any of these allies would sacrifice mitigating their own relations with China or lessening it to side with the Philippines in what the Chinese Foreign Ministry calls self-amusement in pursuit of a false flag. Pero alam niyo mga kabansa, talo na itong si Raymond Powell dito sa argumento. Ito, bakit to? Ito, inamin na niya dito sa bandang kanan. At sino audience niya? Tandaan niyo yung initial na yan. ADR. ADR. Ano sabi niya? It's vulnerable not just because how few people, siguro wala pa sa tusenang tropa nandun, and their inability to defend themselves, but the fact that their outpost, yung outpost silang BRP, Sierra Madre, is deteriorating. And anytime, sabi nga ng Chinese counterpart, will crumble anytime. Sabi ni Powell, and will ultimately succumb to time and the weather and the elements. Bakit? Kalaban ho ng bakal tubig dagat, maalat yan. Kaya mabilis yung deterioration ng bakal. Sabi ni Powell, that will happen unless the Philippines and its allies are able to come up with some solution to repairing or replacing, somehow lifting, circumventing, ayan, mga kabansa, circumventing, and defeating the ongoing Chinese blockade. So he himself is in admission that there is a blockade, there is a military situation that must be circumvented. At yan ang explanasyon kung bakit binubomba tayo dyan ng water cannon, green laser tayo dyan, at ngayon ginagamitan na tayo ng mga tanggal ng tinga. Hindi pala tinga, luga sa tinga. Bakit? Dahil dyan sa sinasabi nyo, nagpapalusot ang Pilipinas. Pero ito lamang ay nakakahulugan. Kausap ko kanina, si Camentong Laurel, na aming presidente sa Asian Century PH.com. Bakit? Dahil si Raymond Powell daw ay nagsasuggest that there must now be a direct conversation between the Philippines and the U.S. Sinabi rin niya rito yun, no? The Philippines and the U.S. allies are able to come. Bakit kasama ang U.S. dyan? Mr. Powell, in the first place, bakit ka nakikialam dito? Ikaw ba ang pangalan mo ba ay Gilbert Powell o Raymond Chodoro? Ikaw ba si Romeo Powell? O di kaya si Raymond Brawner? Ano ba ang papel mo rito? Matanong ko na. Dahil ito sagot ni Camentong Laurel sa kaungguyan ninyo dyan na pati kaming mga Pilipino ay binubudol-budol nyo, ninilito-lito ninyo, tinatakot-takot nyo. Any conversation, sabi ni Camentong, about the South China issue is between China and the Philippines. Yan ang number one. Bakit? If China is the problem, and we say China is the problem, therefore, China is the solution. Tinuloy ni
Kamento, the US is not part of the UNCLOS. Hindi ho member ng UNCLOS ang US. Ha? And should have no role. Anong papel dyan ng mga Amerikano? Oh. Raymond Powell's Museo Project. Ha? Ito ho yung isinubsob niya ang Pilipinas noong Enero dyan sa ADRI Forum at binibenta niya ito. At alam niyo mga Pilipino, mahilig sa libre. Dahil wala namang binabayad, mga kabansa, dahil Amerika nagbabayad dito kay Powell sa kanyang Gordonat Center for National Security Innovation Stanford University, at ito ho ay adjunct, suportado kung todo ng US Naval Research Institute. Eh, libre tayo. Eh, hilig natin sa libre. So what do we get? Raymond Powell's Museo Project and his assertive transparency. Mga salitang wala naman ibig sabihin. Ha? Has clearly hit a black hole na dead-end po. Ha? At ngayon, Enero na ngayon, wala pa nangyayari. Lalo nag-deteriorate ang sitwasyon. Ha? And together with his Filipino operatives are at a loss over the next phase. Hindi nila alam na kung anong gagawin. Wala na sila maisagot. May nagsasabi, joint patrol. Ha? Eh, how can you have any joint patrol when you are not a claimant and you are not a coastal state? Kung sasali ba ng US, Japan, Korea, o Australia dyan, o sino man, India, paglabas nila ng 12 nautical miles ng Pilipinas, they are fair game to the Chinese. Pwede silang tirahin. Oh. Di po ba? Pero nagsasuggest, katulad ni Carpio, dahil daw, inaamin na niya ngayon, militarized yung area. So sabi niya, i-civilianize natin. Ayun, isang suggestion. Pero kung paano nila gagawin yan, hindi ko malaman. Aba, 2012 pa ho, paikot-ikot na yan. Ha? Kaya nga, in order to resupply ang ating troops dyan, mga kabansa, ay nagkaroon tayo ng agreement, ng protocol, na pinagtitibay at ang testigo natin ay si former Defense Secretary Walter Casimin, na nagsasabi na ang agreement, i-resupply ang humanitarian needs, pero walang construction. Pwede magala. At pwede rin mag-run-rubin ng troops na naka-assign siya. Maayos ang usapan. And it is being implemented for the past 24 years until this Raymond Powell came into the picture and would rather engage in this provocative maneuvers. By the way, sabi ni Cabento, independent Philippines and ASEAN do not welcome U.S. interference and will resolve their minor differences through dialogue, bilateral negotiations, and win-win solutions. Miskin ano pa sabihin nyo sa akin dyan? Pag may involved na third party dyan, wala hong mangyayari. Bakit? Because March 7, 2014 pala, China already established the red line. At nilagay na yung dead end dyan sa Ayungin Shoal. Sa paragraph 1122 ng arbitral award. Alam nyo, banat kayo ng banat dyan sa arbitral award at UNCLOS, pero hindi nyo naman pala binabasa. Anong sabi? First line pala, babagsak na sa silya. China will never accept
the Philippines occupying Greenay Reef under any circumstance and in any form. Wow. And China did not stop there with that red line. China warned, if the Philippines chooses to ignore China's major concerns and resolute objections, insists on construction, this would severely violate China's sovereignty and sovereign rights, push China's bottom line, severely undermine the declaration of conduct, the peace and stability in the South China Sea, that China will not idly sit by and tolerate. Ano magiging epekto? There will be further damage to relations. All consequences will be borne by the Philippines. China did not leave any quarter for us to resort to. Pero pumapayag tayong mamanipulate ng US. Kaya tuloy, nagdagdag sila ng base militar dyan. Oh, ano ang koneksyon ng 4 additional EDCA bases? Pinayagan ba tayo ng China? Na mamalakayan dyan ang walang interference? Wala. Oh, dagdagan yung parang natin 20 base militar yan. Wala rin mangyayari niya. Ayan na yung red line eh. Naka-state oh. Would never accept the Philippines occupying under any circumstance and under any form. Why? Dahil naka-occupy na po sila sa Mischief Reef at hanggang lampas ng Ayungin papasok at malapit na sa Palawan. Pinagwardyahan nila dyan ang reed bank and yung tinatawag nating Recto Reef. Dahil nagpirmahan po dyan ng China at Philippines na i-develop nila yung area niyan for oil exploration under a 60-40 arrangement lamang pa ang Pilipinas. Oh. So under what lame pretext are we helping? And the U.S. helping us to modernize our military? And reinforcing our mutual defense treaty, it has no effect on the mutual defense treaty. Iba hong usapin nyo. Hindi natin pwedeng isingit dito yung entity. Hindi ba sabi ng anong panahon ni Hillary Clinton at ni Barack Obama? Hindi kasama yung mga kine-claim yung country sa South China Sea sa scope ng municipal territory na nakalagay sa Mutual Defense Treaty. Na pagka may atake will require the action on the part of the US. Pero sabi nga ni Marcos Sr., dadaan pa yun sa kongreso nila, and while they are debating over there, we are already dying over here. Ano ba naman tayo? Alam nyo, kahapon yesterday I was in a rally. Sabi ko, 76 years old ako. No 1970s pa, ito rin ang ginagawa ko. Walang nagbago dito sa Pilipinas. Wala pa rin pagtingin ng gobyerno sa karapatan, kalagayan, at ikabubuti ng taong bayan. Dahil ito pa rin ang pagbabalabis, nandiyan pa rin ang krimen, nandiyan pa rin paggutom, nandiyan pa rin ang kahirapan, nandiyan pa rin ang nakawaan, holdapan, hostage-taking, barilan sa Victory Liner. Ay, nako, say, droga, bumalik na naman. Ano nangyari? 76 years old na ako. Ito ba ang realidad na iiwan ko sa aking mga anak at apo? Sa aking saling lahi? Aba, I was feeling so stupid yesterday. Sa rally na yun.
Dahil para bang wala ako naging silbi para proteksyonan ang magiging apo pa ng apo ko at kinabukasan nila. Kasi itong mga gunggong sa gobyerno, sinasabi nila, protect our sovereignty. Ayan, may flag ng Pilipinas. Let us protect our sovereignty. Let us defend our jurisdiction. Let us fight for our sovereign rights. Pero Amerika, tulungan mo kami. Hindi namin kaya ito. Anong gusto mo? Bakit militar? Okay. Yan. Sa'yo na yung soberanya. At ikaw muna, hindi ba yun ang soberanya na dapat natin pinoproteksyonan? Bakit natin sa Amerika? China, hindi natulungan tayo. Pero magkaka-atake ako sa puso. Maawa naman kayo. But there is a way out of this, Mr. Marcos. I-explain ko na lang ang buod niya nakasulat dyan. The root of the dispute, sabi ng Arbitral Award, paragraph 1198, presented by the Philippines, lies not in fundamentally different lies not on any intention on the part of China and the Philippines to infringe on the legal rights of the other. Hindi para maggulangan, mga kabansa, on any part of China or the Philippines. I hope on the part of the Philippines, pero nagpapalusot kayo to infringe on the legal rights of the other, but rather in fundamentally different understandings of their respective rights under the convention in the waters of the South China Sea. In other words, ang solusyon nito, hindi pwedeng hindi kasama ang China. Dahil ito ay isang hindi pagkakaunawaan ng dalawang bansa. Gusto ng Pilipinas, sinando sa gitna ang Estados Unidos, ang Japan, ang Australia, ang Europe. Teka muna. Masyado naman yata tayong sobra tayo mga Pilipino. Hindi na tayo mabuhay na walang padrino. So ngayon, ginagamit pa ngayon itong si J. Batong Bakal, na panggatong. Sino itong si Batong Bakal? Executive Associate Dean of UP College of Law and Director of Institute for Maritime Affairs and Law of the Sea. Na sinasabi niya, itigil na raw ang mga existing business operations in the country in the light of escalating tensions in the South China Sea. Kaya tuloy nag-react si Ana Malindugoy. Yung aming Vice President for External Affairs, sabi niya, the suggestion of this UP professor is akin to telling the Philippines to commit economic suicide. At nag-agree sa kanya si Teresita C. Coson. Na nung in-interview ng Bloomberg ito, sabi niya, si Teresita C. po ang nagpapatakbo ng lahat ng conglomerate. Miskin na siya Vice Chairman lamang na iniwan ni Henry C. ng SM Investments Corporation. Ano sabi ni Teresita C. Coson? Urging the government not to be hostile towards its neighbor and to steer clear of the U.S.-China competition. Mabuti pa itong negosyante na iintindihan ang sitwasyon
Wala ho sa mga abogado, wala ho sa militar, wala ho sa Coast Guard, wala ho sa National Security, at maaaring wala sa Malacanang ang solusyon dito. Ang solusyon ho, nasa kamay ng mga ekonomista at nasa kamay ng mga diplomat. Yung iba nakikigulo dyan para magkaroon lang ng mas malaking budget. Huwag na po sumali dahil nagkakagulo na eh. Baka ho ito'y mauwi sa putukan. Ang sabi ni Miss C. Koso, China is very close to us. Hindi tayo pwedeng maging too hostile. Although we know what's happening, I think we need to achieve it through more peaceful negotiation. Dagdag pa niya, I think we have to look at our own position. We don't want to get involved in the tensions between the U.S. and China. We need to have peaceful discussions with them, with China. Because after all, we cannot change our neighbors. Samantalang ang Amerika ho is 10,000 miles away pa. Eto, 500. Ha? Baka from the dulo ng Batanes, 500 kilometers na lang ito. O baka 200 na lang. Ang lapit ho eh. Kaya ang dami dyan sa Batanes, ang dami dyan sa Ilocos, ang dami dyan sa Cagayan. At sana mga ninuno, galing mo sa Fujian province ng China. We just hope there won't be any skirmishes in that area because whatever happens will affect all of us. Ha? Oh. Yan ang indicative ng intensifying and mounting tensions between China and the Philippines over the South China Sea, causing uneasiness and anxiety in the corporate world. Naapektuhan na ho ang negosyo, ang private sector. Dahil sa kabubuhan ninyo dyan. Ano ba ang gusto nyo dyan na mangyari? Ha? Si Coson is the owner of BDO Unibanking, the country's largest lender. SM Prime Holdings is also owned by the C Company. It has shopping centers in China. And yung brother niya, si Henry C. Jr. owns a stake in the company that operates in the Philippines Power Transmission Network, which is 40% owned by the State Grid Corporation of China. So where is patong bakal coming from? Mga kabansa. Ha? Sabihin ko na sa inyo. Bakit itong taong ito, whenever there is a conflict with China erupts, batong bakal and for that matter, Antonio Carpio, are pigeonholed to the oil and gas potentials of the Recto Reef or Reed Bank. Dahil dyan pala sa 60-40 ang kanilang motivasyones. Why? Bakit? Because ito po si Batong Bakal at ito si Carpio ay talking heads ng strat-based ADRI. Na kita nyo ba kanina yung sinasabi kong ADRI? Ayun sa may noo ni Raymond Powell. Bakit sila nasa sentro ng kaguluhan na ito? Mga kabansa, dahil strat-based Albert de Rosario Institute ay ahente ng Washington-based Center for Strategic and International Studies in Manila. Tingnan niyo yung nasa likuran ng background ng picture ni Carpio, CSIS, Center for Strategic and International Studies. Ay ano, ang pruweba nakabulaga sa ating lahat. At sino ito mga ito? Ang CSISO, ang front ng neo-conservative wing in the US.
Yun hong nagpabagsak kay Marcos Sr. Yung grupo ni Schultz at ni Wolfowitz. That promotes the interests of the U.S. military industrial complex or what they call the deep state. O anong koneksyon? Ito pong the late Albert de Rosario, who also served as Foreign Secretary during Ninoy Aquino's regime, is the co-chairman of Strat Base Holdings, the mother company of Forum Energy, PXP Energy, and Phoenix Mining, whose controlling interest belonged to the late Anthony Salim, an Indonesian oligarch. The Aquino government gave a go signal to the first Pacific survey vessel, MV Veritas Voyager, to start its seismic surveys in the rig bank for the purpose of drilling oil. Just a few days after appointing, tingnan nyo naman to, insider trading. Inappoint pa yung partner ni si Albert de Rosario na Secretary of Foreign Affairs. Minamanipulate nila. Ano nangyari? On March 2, 2011, dalawang China marine surveillance vessels, together with 7 Chinese fishing vessels, drove Veritas Voyager away from the rig bank. Yan o ang sinasabi ko sa inyo kanina na under any circumstance and under any form na napakalapit po niyang ayungin siya dito sa rig bank. The bottom line is money, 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 Pangilinan. Pera, pera, pera. Ang mga oligarko. At syempre, katulad ng Malampaya, 10% lang nakukuha natin. Tayo pa yata nagbabayad ng buwis para sa kanila. Kaya neto na lang ng 7%. Dito, 60% ang binibigay sa atin ng China. Kaya gusto nila magkaroon ng papel dito. Ito ho, ang punot dulo. Dito nagsimula ang De Rosario's law, paggamit ng batas for an information war. At ayan ho ang lead sa bandang puwitan yan sa uli. Ayan po ang lead ng article. Article ko ho yan that was written, I think, 2-3 years ago pa. Mga kabansa. So ano ang mga numero, mga kabansa, na ayaw itaalam sa atin ng mga proponente nitong si Batong Bakal at si Carpio at ng Albert de Rosario Institute na mga oil diggers, hindi gold diggers, oil diggers pala. Yan ang bottom line. Ang unang-una is China is the largest trading partner of the Philippines. And bilateral investment cooperation is booming. Contrary to their claim na walang nangyari sa atin noong panahon ni Duterte. Judge na. Ano ba mas mahirap noong panahon ni Duterte o panahon ngayon? Nung panahon ng COVID, mas maganda pa kaysa panahon ngayon. Kasi noon, at least, kung meron pa kailangan, may ayuda at mga mahirap. Ngayon no, anong ayuda na mahirap? 60 pesos per kilo ng bigas, nawawalang sibuyas, nawawalang patatas, baka pati kamatis at pechay, wala na. Mga projects, despite what they say on the newspaper, are running smoothly. The Philippines and China bilateral trade reached 82 billion in 2021 at lumalago sa average ng 17% over the past years. Katunayan, ang ating export sa China with Hong Kong is 28.8, katumbas lamang ng 15.6
Halos kalahati lang ang Estados Unidos at kalahati lang ang Japan. Between 2016 and 2022, pakinggan yung mabuti ito. The Philippine Central Bank data showed that firms from China and Hong Kong invested almost 2 billion in the Philippines. Kasunod lamang ng Japan ng 2.8. Pero abante na po tayo sa US ng 1.3, South Korea 1.1, at Taiwan almost 600 million lang. While Japan continues to lead in aggregate amounts, the SEC says Chinese-based investors lead in volume. Sa dami ng investor. Alright. Japan, sa laki ng investment. At China, sa dami ng investors. Kaya puto ko ang binondo nung panahon ni Duterte. From 2016 to 2018, there were 3,634 firms established by Chinese investors. 1,000, lampas lamang na 1,000 ang Japan at lampas lamang na 1,300 ang US. Sa turismo, 360,000 lamang noong 2015, 1.8 na agad noong 2019 panahon ni Duterte. At huwag niyong kalilimutan na sa panggugulo natin sa China, baka mapauwi ang 300,000 overseas Filipinos dyan sa mainland China, sa Hong Kong at sa Macau. Kaya huwag tayong padalos-dalos. Yan po ay kinuha ko noong September 2022 sa Asian Briefing. Okay, magbasa tayo ng mga iba pang konting mga remarks bago tayo magpaalam. Osman Mohammed Zain present. Boss Bell, hello. Maestro. Nixon Hitchhiker, good afternoon, Maestro. Fan from Taiwan, Fernando Rosales present. Nabaos ka na kaado dahil sa kasisigaw kahapon. Opo, kahapon ay sumuporta kami sa former President Duterte sa kanyang pag-file ng mga abogado niya ng kanyang reply sa demanda na wala namang kalukuhan demanda ni Frances Castro. Paulo Sambuangueño, like twice po tayo. Like 2x. Yung ba, ibig sabihin nun, balik mo nga ka-Frances. Para tataas po ang engagement. MC Chad, good PM po, Maestro. JCP, thanks Maestro for factual info and good advice. Nixon Hitchhiker, BBM, is a hijacked president by the Americans. Ano ito? ANS, B6. B6 his wife. Hindi ko na maintindihan. Licenso Gago, ang dami. Good afternoon, Sir Ado. Marco, mabuhay ka, Sir Ado. Reynaldo Lazaro, while atin ito ay National Democratic turncoats in cahoots with U.S. agents, PCG, NSC, AFP, DND are playing mouse games. Vietnam, Malaysia, and Brunei are forging economic ties with the People's Republic of China. Lina Panganiban, maganda yung pananaw ng businesswoman na to, foresight ng tamang desisyon. And Nathaniel Esra, thanks Sir Ado, for your indomitable will and tenacity in destroying, exposing the perpetual lies of the imperialist West. SG. And of course, huwag niyong kalilimutan mga kabansa. Christmas book super sale. Ang pamasko niyo sa akin. Ako ay nanliligaw sa inyo. Nidaya lamang po ang teleponong 0917-336-4366. 0917-336-4366 para sa detalya. Dalawang po yan, dalawang bundle po yan. Isang bundle, my first two books bundle for 1,320 and the bundle of my three books for only
2,200 pesos. 0913-336-4366. Ha? Maraming salamat po sa inyong panunood, mga kabansa, mga suki. At ang ating quotation ngayong araw na ito ay nanggagaling sa pinakamatapang na general ng Amerika. Ay, sorry, hindi po yan si Douglas MacArthur, kung hindi si George Patton. Ano sabi niya? A good solution applied with vigor now is better than a perfect solution applied 10 minutes later. Oh, sa translation ko po sa wikang Pilipino, aanhin pa ang damo kung patay na ang kabayo habang kayo'y nagpapatintero na maaari pang mawi sa tumbang preso dyan sa South China Sea. Lumipas na po ang magdadalawang taon na si Bongbong Marcos. Anyari sa continuity ng progreso ng ating bayan under a mutually win-win situation between China and the Philippines. Oh, sinabi na kanina ni Teresita Singcoson, why China? Kung gusto rin ng US, kung gusto rin ng Japan, gusto rin ng South Korea, gusto rin ng Europe, gusto rin ng kung sino Russia, kung sino ba dyan, di pumasok sila sa good solution ng China applied with vigor. Now, kasi aanhin pa ang damo kung patay na ang kabayo. Ito po yung lingkod. Paglinawan, nagpapaalam na, medyo paos, pero in full spirits pa rin. Dahil ang Kapaskuhan ng isang pagkakataon para sa ating gobyerno na mag-examine ng kanyang konsensya kung ano ba itong katarantaduhan, kablustugan, kasinungalingan, kalokohan na pinasok niya. Paglinawan po, maraming salamat sa inyong lahat. It's time to go. It's time to go. Get ready.